Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kaway-kaway sa may mga holiday. Isang malaking sana all mula sa lahat ng mga DJ. Anyway, magandang hapon po. It's a happy Thursday, kabisyo. Today is April 9. Ako pa rin ang iyong makakasama, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Ayan ha, kabisyo. Ngayon ay araw ng kagitingan or the day of valor. Kung saan masaya sana kung nasa valor lang tayo. Diba? Valor means bahay po. Yung tipong pahinga ka lang, wala ka masyadong ginagawa. But this day is para sa lahat ng mga matitikas at masisipag. Masisipag magtrabaho, kaya pakitap yung sarili mo sa likod. Sabihin mo, ay, iba talaga kapag Pinoy. Alam mo yung mga tipong nakakaramdam na tayo ng kaliwat ka ng krisis pagdating sa gasolina, pero nandyan ka, hindi na mamroblema. Taray, saan ba ang pwedeng pagkakuhanan ng mga kaperahan? Alam mo sa panahon ngayon, madali lang naman kumuha ng pera. Basta may kapal ng mukha. Anyway, sabahan niyo na po ang DJ na makapal din ang mukha. Ako po inyong makakasama, makakadaldalan magmula 3 to 6 p.m. yan. Sa programang Love Trip, usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. Ako pong inyong abang lingkod ngayong hapon. And speaking of fitness, alam mo, nakakatuwa dahil kung nakikita nyo ang itsura ko ngayon sa ating live, lakas talaga makamukhang atleta. Kung i-describe ko, naka-t-shirt po kung Adidas na may Philippine flag, na may logo, na may headband, na naubod ng kapal. Very athletic! Alam mo, dito mo talaga masusukat no? Kapag sabi nga nila, ang mga atleta, sila daw yung may mga malalakas ang mental capability. Wow! Yan yung mga tipong kahit anong problema ang ibato mo sa kanila, ay, basic na basic lang yan. Ano? Pero kung hindi ka man lang atleta, okay lang yan. Ang mahalaga, nasa stage ka ng buhay mo na tuloy-tuloy ang paglaban. Tuloy-tuloy mong ini-endure ang bawat pain na nararanasan mo ngayon. Diba? Part yan ng buhay. Tandaan mo, hanggat may problema ka, buhay ka pa. Kung wala ka ng problema, kabahan ka na. Ay naku, nakakatuwa no, dahil ngayong araw, it's a holiday. Sabi ko nga, what if holiday? Pahinga tayo, tas punta tayo rock climbing, ha? Wala lang, natry ko lang. Nakakatuwa dahil natry nating mag-rock climbing dyan sa may Mandaluyong. Nakakatuwa dahil alam mo yung feeling ng new sport, yung parang, ay, sarap pala kapag ka na-explore mo yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa before, no? Parang it's giving you more chance to live. Kaya ikaw, kung nababagot ka, kung feeling mo paulit-ulit na ang pagloloko niya sa'yo, oy. Well, baka this is the perfect time din, no? Trying something new. Lalo na ngayong holiday. Pwedeng-pwede yan para naman masukat ang iyong kagitingan. Wow! Diba, habang ilang oras pa, meron pa naman tayong kalahating araw. Para mag-isip-isip ko naman pwedeng gawin ngayong hapon habang nakikinig syempre. Nakikinig ng inyong daldalerang atleta. Magmula 3 to 6 p.m. po yan ngayong hapon. But for now, syempre mag-relax ka muna dyan habang nag-i-scroll na pagbumuka ni Mara Tony.
You can follow me on my social media accounts. It's Mara space TONWE. Ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, syempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Wala ba bang memorize yan? Basic. Nais kong magpakalasing. Metro's #1 Love Radio. Basic!